maning gidawat na ako tinuna sa buhay masaya. Manay tinuna na tubaw. Sa buhay pa si mahal na hari tinuna. Pagkawala na niya sa kalibutan, doon na na'y mga gidugang na kaanak na bisan si Lurito o si Lurito, wala na'y kalibutan. Maong na from the time na wala na sa mga hindi na ko hilutan. It is very easy to analyze. Ato lang analyze ko. Yung ninyo na kanang sa seryote dito na naglatay sa banay ni Libi. Sa banay ni Libi na kanang saserdote, kanang pagka-saserdote sa kingdom of Christ sa banay ni Libi. Pero sa hilong wa sila'y kalibutan katong banaya ni Libi. Wa sila'y kalibutan nga dialisdan sa banay ni Buddha. Kunang kanang Diyos, pwede nga imong limitahan. Ay no na ito nga maoradin ka. Ang gadumala sa kingdom of Christ sa unang panahon, batay ni Libi, dito ni Aaron na, dito ni Eliasar, dito ni Buki, hangto dito ni Sado. Mo to'y mga saserdote sa banay ni Libi. Huwag sila'y kalimutan na ialisdan sa banay ni Buddha o nibuwa dito si Iso Kristo. Mao nga, kung inyong tanaw ni sa plastada sa Israel, ang mga saserdote, mga kadagkuang saserdote, puro lamang panulisod dito ni Jesus. Kaya nahibalo sila na si Iso Kristo dili kaliwat o parit, dili kaliwat sa ilang lahay. Mao na nga, gano'n ilang pulisod si Jesus. Ang ipadadaan dito ang sugo para kumpirmahon, mao si Juan. Tungod kay anak man siya ni Zacarias na usa ka dakong saserdote. Muna mo ito'y ipadadaan o sulugoon aron pagpangutana kung siya ba si Kristo. Siya ba ang Kristo? Siya ba itong Misayas? O siya ba si Elias? Nang kay dili man si Juan Bautista, dili man siya si Misayas, di man siya si Kristo, mao nga wa sila kahibalo nga ang Kristo ay dito ni Jesus nga bana anak ni Jose nga banay ni Buddha. Muna nga ang ilagong na una gilitahan naman dito naman sa ilang laray na piniyo sila inanaan ay kabot. Pero dili na ko na sabayan ng ilang mga puliso. Dili na ko na sabayan kay ato ning kitaon sa buhat. Sa buhat ato ning kitaon. Kanas Lorito ka si Tumugso. Di pa ko membro ni mahal na hari Lorito ka anak. Hangtod karon Lorito ka alat-alat. May pa si akong pinalanggang igsuot. Si Bishop Felizardo kay nakagama pa grupo. No? Nakatukod pa siya grupo. Pero sila, wagi kami naging grupo. Ngayon ka, gidungog na sila na puno bang dilitan mga dibiter ng mahal na hari. Ugas na itong mga dibati di Plaza, mo na sila yung matubang na mga katabungan puro sa mga pilosopo. Wala sila musika sa panahon ni mahal na hari. Muna nga, dili nato na isabayan. Pero atong tubaton, sa tinuod na tubat, wala. Na-edit data na.
Wala, inyo wala po. Kuha niyo lingwa, Ikuan ang internet diri kay mag-live ka kada gabi. Balik ko live, basta mo, balik mo, pero karoon mo ninyo mayo nga kanang may pagkabait. Wala ay patulisok ni Juan, ni Senana, Loreto Gaha. Ako kuno, okay na ay Juan, okay na siya gitulisok ako man. Gapon-angkon ko ako. Pero kung angkon-angkon na ni, ibo na siya nilawat. Sa pag-ingon sa Ginoo nga sa diha ako gibanhaw sa Abraham. Nabanhaw ni sa Abraham. Kaya labi ako yung mga testigo nila. Tulubi anak sila kamo nalibuha. Niguha si Sarah, niguha si Agar, o niguha si Tura. Sa panahon mahal natin, wala si Tura, wala yung Agar. Doon naman gani Agar, dili ni asawa. Pero yung diyan ko mga anak si Ismael. Si Ismael anak niya ko. Dili si Ismail anak ni Jacob. Wala ilabot si Jacob ni Ismail. Pag-umangkot siya ni Ismail. Dili siya anak. Mao nga, kaning drama, kung imong tibok ko ni, malugad ka nga Abraham, dili ka malugad ni Jacob. Kaya ang kalimutan, drama man ni. Personal na drama man ni Ginoo. Kung papil na Jacob, kanya ay muhang pangasawon si Sarah, kurong ka. Asawa na inihatog si Sarah. Ha? Mupapil ka ako, kanya nga kay kaluha, kurong ka. Nanay, nga wala isa. Dapat mupapil ka isa. Kaya kanang tulong kalawas. Abraham, isa kong hato, usaraman ka Espiritu. Waman ngayon nagduha, kaya ngayon na Diyos. Ako ang Diyos ni Abraham. O ang Diyos ni Isaac, o ang Diyos ni Jacob. Pila ka mo Diyos na tulong. Usa. Kuya, may ka ng Diyos Espiritu man. Ang Diyos Espiritu, 4:24. Dili na ito masabtan, na sa tulong kalawas, usa na ka Espiritu. Di wala ilaing Espiritu si Abraham, wala Espiritu si Isaac, wala ilaing Espiritu si Jacob. Wala Espiritu nga Jacob, wala Espiritu nga Isaac, wala Espiritu nga Abraham. Dili priya ang Huda na Espiritu nga Huda. Wala Espiritu nga Jacob, wala Espiritu nga Isaac, wala Espiritu nga Abraham. Kung dili ka ng Espiritu nga usara, ang universal creator, mao ka ng Diyos. Muna lingkod ang Diyos sa katapusan sa panahon nga dunay akong pamilya. Ang pamilya magikan ni Abraham ay dito sa dito ni Jacob. Pagkay di ipakita mas ginoon ako na si Abraham ibanhaw. Nabanhaw man si Abraham. Pagpagita na kung ni Sarah, dibuwa si Sarah. Pagpagita ni Agar, dibuwa si Agar. Hindi ka kita sa si Agar. Ganun bukin. Pari ka mas tulungan na rin sa madang ko. Gayon, si Situra. Karon, si Rebecca na kaya ni Suriano. Di maglugar nila sa diri, maupat ang bangko niya. Ang to mahimong 8 silang mo. Diri. Kanya, ipatawag ko sila do, kaya kung mga asawa, 8. Datang mo na ako ng 8. O diya o, aning 8 diri. Ako na yung ayuhon sila kung kasama ito. Kano mo nila ditutukan? Kung mo ditutukin ang mga publi, ang mga tao na halos dalisod o kalakon sa usapanaw. Huwag mo ditutukin. Ang inyong ditutukan kaniman na di man problema sa mga tao, kaya huwag man mga ibugas sa mga tao. Huwag man nga yung bugas ninyo. Huwag man nagpapuli ninyo. Huwag man yung ditutukan. Ang inyong pagtutukan, kanil mga tao na halos hindi kataon sa usapanaw. Ako, kompletong tao, nalikamo ng tao ito nga makatungkot at klinik, aron makasumpay ka sa mga kanilatuhin sa mga tubig. Sila, kasi may palikamo nila ron. Wala akong ipanandaman. Pero din pa rin ko na bago talaga, liga-liga.
Kaya ngayon sila, bata pa na yung mga asawa, namimigita na. Huwag po na sila may isa ka dito. Huwag mo na dito, sila ba na hipulit o gidala na ako dito sa balay. Sila may isa ka. O niya, pag-ibis nila, bilip na itong pag-usapan. Ang inyong pagtuo, ang pagtuo na iba. Kaya nga, wala pa kami talo. Kasi wala, talo. Pero manong ipuhan ka rin, tungkol kinahatlo ko, na pusilutan sa Diyos ko, di ko katungan. Unang, underage mo sila, kung iba desisyon na nila na. Ilang pa po, may matungan kayo. Muatras sila, kung magplatos na ay lawas. Kung sila muatras, sila mang ginawa. Ngayon sabi ako may ilusyon. Wala. Ila ko ni Purehan Kibuloy, Purehan ko nila kagila, ay gusto mo ibuhat ako ni Kibuloy. Purehan Kibuloy, gusto mo ibuhat ako na nila kagila-gila. Karoon na hindi na gani kuwang. Ako sila ginan na. Ako si Commander Tirador. Nangulukan, Tirador ako na. Una, una'y pang-lisod nilang Lorito, ayun to bakor. Ipaorman na pinungan ko sa panahon na buhay mas malari. Sa buhay mas malari, pinungan ko. Kaya binun ka na pinungan ko karon, ako mga ipa-deliver ni mo ng Daniel City 1, ang upat ka mananat na ligo sa dagat. Nalagay sungay. Nangutan ako kay pinungan mo ka rin hari. Kinsaman kanang sungay nga jutay. Nga dunay mga mata sa mga mata sa tao o sa kabakba na mulong at pumunta. Kinsaman. E pinungan mo ka, pinungan mo ko. Ano sa mga gitudlo ni mga gani? Wala gani sila kimalo, ang kalindar. Nakahipalo sila nanay kalindar, pero wala lagi kinabuhi. Wala lagi kinabuhi na ilang kalindar yan. Matod pa nila, October 14, pagbuha sa hinto. Lisod pa ka ng October 14, dapat unang bulan na. Yan ano naman sila Marso lagi. Eh, unang bulan to Marso. Kasabay pinuda na ron. Marso, October. Mamalay, i-declare na mga gari, nga ka ng October 14, unang bulan. Na October 14, kung imo lang ganoon nga pagbuha na sa hinto, sa po pa, Abil. Ang Abil, unang bulan man. Ganun inyo ha? Tuman yung unang bulan sa Marso. Di ka kalabaratas mo. Kulahin mo ko kay walang gani na pa ambisyon ba na ako paningkamutan ba na kanang periha itong namatay na yan kung ako di namatay. Diyos ni Lord. Kalabira. Kaya ka na ginuro pag-angkor patay na. Periha ni Balaba. Diba, gisultihan mo na ko sa kadaghan. Basta mo angkon, patay na. O, patay dito. Eh, si Ismael, iulit man ako. Kita mo ako sa Ismael na iulit. Hindi naman ako iulit si Ismael. Pero hindi kasunod sa mga lawas. Pero napatong sa mga lawas si Ismael. Pareha Juan Bautista. Na ambak ng nitulog ng tubig pagtugad sa mga bata sa Bautista mo diay. Pero dili kasunod. E dunay gapuyo sa kong lawas na labaw sa tanang espiritu. Manang isa-asa ko dapita si Juan Bautista na sa mga bata na sunod-sunod. Si Libby. Ang Libby, si Manong kay Libby. Huwag man yung makulit. Pag-ingon na dunay usap ka butang nga naan ni Pinisar Pro na kinahanglan ikulit mo, ikulit niya nimo aron kahog man sila tinuod. Di man siya makulit, kay mulain man siya tiyaha, kay diyan na mo na manghod ako, gusto ako, kinsa man ko. Kailangan ko siya na ko, ano yung listo kay Rosso na may nanak? Muna yung listo kayo kung natusan sa luwasan.
Balita na sila kung si Istubili. Ayun sila na si Margaret. Napadala mo itong mga tao sa gubat. Kaya di mo? Kaya. Basta sila yung ipadala. Pili mo. Kaya ang manita ilhangan, daotang anak. Kaya hindi kamatay nila, kami maglubong. Kaya hindi labanan sa Ginoo na. Basta to see is to believe. Hindi na. Katakis yung rito, wala ba lagi? Kunya, matugpa po si Tumugso. Kung si Tumugso po, na ay na-adjust na pita ni Angkol, taas ubuho, taas ubuho, wala, ako. Kunya, nangabang naman. Kasi nangabang ko. Kasi buta na ako mambalay ng ipuyan ako. Siya na ba'y Ginoo nga nangabang? Sinuhan nga rin, nangabang man to, kung ito mo si Ginoo. Nangabang man to sibo. Nangabang man to sa Manila. Kaya, kana ilang timpol niya, yahan mo rin na. Yan nangabang man po siya na niyo talihang tulong. Kung siya na bukong, kung binuod pa nga, Ginoo niya si Malkari, anong ito yung anak lagi maestro nga namatay, pwede dito maluwas? Ha? Yung anak na ulipaw, bagong graduate sa pagka-maestro, gihilang ka namatay. Pingoy-pingoy na lagi ang doktor. Dimanda ka rin yung doktor. Huwag ba lagi niya maluwas? Na Ginoo ba ito yung hituhan? Muna niya. Matamparo sila. Sila, dugay na, nasa ikulan Ha? Ako, bago lang ko, 2019, alam niyo, tingnan niyo. Sila, dugay na kayo, asa may ilang yung mani? O, yan mo. O 10% diskutan, gadapan mo na sila. Wala yung hatag na may tao. Naman ganit tao po. Tao-tao, rapit. Sila, naik taas kemarin yang kuda taas ubo. Dia anak puyo anak sudah. Tunas Margaret atau kilit sa parke. Ay, iya naman itong panahon. Yung sana, ilugo na to. Ako magila ko ka nila, dinoy. Iya itong panahon. Bagay na sa Ginoo niya. Kunya, wala mo po yung puyo dito. Yung puyo na ito dito. Ang gisultis Ginoo nako, ang imong buhat ana manukad sa tunga-tunga sa duha ka suba. Alam na pumupuyo ko dito sa dili mo kapuyo niya, mo pumupuyo. Matang ko ko. Na may humugangan niya. May humugangan, kanang balay sa humugangan, kung ako nilang ugapuhong mayo, di ko kapuyo niya. Nga di pa sila pahawa ng humugangan kaya nakubiyado mo ng humugangan. Kaapilido man sa iyo ka nga gibilan sa iyo ka ilok kang surisan. Ako piyado ang apilido sa tao nga gibilan dia. Alam tituluha. O kanang akong ugangan, ako piyado apilido amahan niya Isabi. Ini ko kapiyo, ako kapiyo, ilang ko kapiyo, kaya ako semua kapiyo ko niya ang istorya sa Ginoo. December 24, 2020. Ipakita ko sa Ginoo sa iyang palad. Siya ang imong buha. Ana manukad sa tunga sa duha ka suba. Naman. Tungod kay kanang Ginoo magpuyo na sa puno sa duha ka suba. Walang gingan lang. Mesopotamia. Mesopotamia man ng parke. Ha? Kamu Mesopotamia ng parke? Dili ng Mesopotamia kaya meaning ng Mesopotamia ako sa Madre. Island between two rivers. Apil dito sa between two rivers. Bumugon mo rin patuhanan. Muna nga, dugay na sunod-sunod di magari. Walang espiritu na dapat. Kaya sunod sila puto, puro sila binuang ang pagkulaw. Bukan-bukan. Ang yuta sa Ginoo, Mesopotamia. Ang Mesopotamia ito. Kaya ang Mesopotamia ni dili ang intiro dapitan. Ang Mesopotamia between two rivers. Kanirang ito ka barangay. Barangay Pulo. No, barangay Dao.
Banunong, Banting, Santa Cruz, Kawa-Kawa, Linabo, o Barangay Putol. Ito raw. Ngunay, nisukutan niya. Kay Pintura ang anak niya sa kay kanang pagka-Abraham, tuwa na ni Isaac, munang ang pintada na Pintura. Kaya ang papel ni Abraham, si Isaac, munang ang pagkitao ni Bible, matod pa niya, makita mo isulat o ipadala sa pito kay Iglesia. Pintura, dili walo, kay ikawalo ang Kristiyan. Di naman pagkitao ng Kristiyan, kaya mo na yung mangita, mo na yung isuko sa pagpangita, mo nga, pintura yung pagkitao, isuko sa Kristiyan. Mga kaning dapitan, kaning misukutan niya, yuta na niya Abraham. Ang Abraham kaning yuta. Dili ni kang Jacob. Kaya si Jacob, ito ipakatao sa Kanaan, dili na sa misukutan niya. Dili ni kang Isaac, o dili ni kang Jacob. Kang Abraham. Kaya si Isaac, o si Jacob, si Isaac dito matao sa Kanaan. Sa edad ni Abraham na 100 years old. Si Isaac o si Jacob po dito na matao sa Kanaan. Ngunang kung mapapel ka o Abraham, kaya ang istorya manukan ba sa kinabuhi ni Abraham, dili yun na rin. Something, kaya di pa ulit naman kusparke. Wala kayo ba mga natulang ko dito? Kinana, yun siya. Si mahal na hari, lagi kusparke. Isa may dahil kusparke. Huwag may nalipuntas tumugsok na ako na idahawin sa parkiron. Kaya wala naman na yan, patos parke tingali. Pero bago nas parke, makita niya ng mga nalugsok diha na nakusutan na ang digatas. Isa gali, pagtagtag sa kahoy na kanigatas, mali pa yung ano. Balag, nataman sama sa ating kusutan na okay na to. Kaya na, tinuod na ito nga, dapirpong limot, pumanong sino kay si Jose Rizal may nagpadang na ito na. O ang gidataan nato mao ang pagsutana sa digatas. Kay kanila ang sutana mao ang pambansang paborito ni Dr. Jose Rizal. Di nakadaot pa. Kanya, nagtuo siya ng kanang pagsulura para sa mga anak na material, yun. Gihawira niya mo sa nila. Ulay tao, ulay kamo. Gibira, panulos, ulay Rizal. Natuwa ni sila na parehami mga akong nakahana. Mga pakakon mo rin sila, mga bukutun mo rin. Kagado mo rin sila tumutumo ang istorya. Mo na nila kung ilang dala din ako, nga ako pareha nila. Hindi yun. Kung galing akong buhat, tumutumo ko lang hindi mo na nila gusto akong panalangin. Nagbuhat na aking klinik karoon. Orang akong